What we do here is go back. touchdown na po kami lingon niya sa eskwelahan. Bali, mapila po kami kanina.
protocol dito sa campus. Ano niya? Health check declaration form para sa safety man po isang gabos na yan. So yan po nasa likod kong yan. Yan yung dyan. Bagong gibo lang yan. Kang bagong nag-lockdown, mahit pa man yan eh. So yun yan, after 1 year nakabalik kami digdi. Iwan na siya kayo man yan dyan. Bagong landmark. So madaman po kita sa dorm sa taas.
kang nagka-carpool pa ako, kang normal pa, mayo pa ni COVID. Nagka-carpool po ako dito. So inindiwa akong aki. Sindang sakay po. Tapos sigo akong ibang pasayarong kay ba pag wali may hari sa Naga kasi rin sa Guwa. So more than a year na po na may kitang nangyayaring carpool. So nakakamiss. Kaya first time ko mag-vlog ngunyan kasi ngunyan pa mala ako nagba-vlog 4 months. So yan. Ito yung aking ini po ang sakuyang grade 9 degree sa Pisay. Ay, digdikit. Tapos na nga ni. Tanggalon mo na nga ni mo.